Variables. Ano ba yung variables? Ito yung storage ng data. For example, sa mga nilalaro natin games, gusto natin ma-save kung ano na yung score natin sa ating mga nilalaro. And another example, kung anong level na kayo sa inyong nilalaro. Kung level 1 na ba kayo, level 2, level 3. Yun yung mga example na pwede natin paggamitan ng variables. At ngayon, i-demonstrate na natin kung paano ba gamitin yung variables ngayon. Kuha na tayo ng class. Sabihin natin class name natin ay Ariel. Siyempre, sa loob niyan, main method tayo. Public static void main. At ngayon, meron na tayong isang class at isang main method. Unang statement natin ay gagawa tayo ng variable. Sa Java, meron tayong keyword na int. Ang ibig sabihin ng int ay declaration ng variable. So tayo int space yung variable name natin. Ang variable name ay any alphanumeric characters ulit ito. Pero yung first character must not be number. So itong, for example, ang variable name natin ay price, valid to, pero invalid ang ilalagay mo dito ay 0, 1, 2, or 3. Yung mga first character mo ay kung number, invalid yan sa Java, hindi ito magko-compile. Pero yung mga underscore, pwede ito sa Java, and yung $sign. Pero sa naming convention, bawal natin gamitin yung $sign and underscore sa start ng variable name. Pero pwede natin gamitin yung price of Chicken Joy. Ito, pwede to. At yung mga $sign, pwede rin yan dito. O saan man. Pwede siya sa first character and any kung saan man part ng variable. Pero nga sa naming convention ng Java, wag natin daw gagamitin yung underscore and $sign sa start ng variable name. And okay na tayo dito. Balik na natin sa original name natin na price. And dito, sabi, declare tayo ng variable na price. At nakapag-declare na tayo, meron na tayong storage. Kaya, nalagyan na tayong semicolon dahil nagawa na natin gusto natin nangyari doon na mag-declare. Maglagay lang tayo ng lalagyan. At dahil may lalagyan na tayo, gusto natin lagyan nito ng laman. Sabihin natin sa yung variable name nga natin is price. Price is getting the value of, sabihin na ito, ay kukunin lang niya yung value niya sa right side niya. At sabihin natin, ang value na gusto natin ilagay doon ay 9. Kaya ang statement na to ay ang variable na price is getting the value of yung nasa right side niya, which is 9. Itong 9 na to, may store to sa variable na price. Tapos na nga natin kung saan mangyari dito, lagyan na nga natin ng semicolon. Siyempre, kung nailagay na natin yung price, gusto din na naman natin i-display yung sa screen kung ano naman ng variable na yun. Sa mga games, siyempre, gusto rin natin makita sa screen kung ano na yung score natin. Ngayon, this time, gusto natin i-display sa screen yung laman ng variable na price. At gawin yan, system.out.println pa rin, lagyan natin sa loob ng parenthesis yung variable name na price. Sabihin nito, i-display ko lang yung laman ng variable na price, which is ang laman nun ay 9. Then, save na natin to. Tignan natin kung magra-run or kung tama ba yung program natin. Ang file ko nga is ariel.java. Save. Tayo sa command prompt, java.ariel.java java space ariel and enter. Ngayon, nag-display na nga niyo yung 9. Ulit tayo sa ating source code. Ngayon, alam naman natin na wala tayong problem. Nakagawa tayo ng variable. Pag-store tayo ng value sa variable natin at na-display din natin. Itong tawag dito is declaration. Kasi nga, nag-declare tayo ng variable. Nag-allot tayo ng memory.
At ang tawag naman dito sa pangalawa na to ay initialization, kung saan naglalagay tayo ng laman sa isang variable. At ngayon, pwede natin pagsamahin itong dalawang to sa iisang line. Para gawin yan, purahin natin to. At pagkatapos natin mag-declare ng variable, lalagyan na agad natin to ng laman or i-initialize agad natin to. Sabi natin, int price is getting the value of, nasa right side niya, which is 9 nga yung gusto natin ilagay. Then, semicolon na yun. Tapos na yung statement natin na nag-declare tayo. At the same time, nag-initialize din tayo. At ngayon, i-run natin kung parehas. Diba kung mag-run ba to? Dito, compile naman and nag-run. And itong price na to, sabihin natin 9 pesos na price, ay nagmura. Dahil ang product ng mga nakaraang taon, may product na sabon na Ariel. At ang Ariel daw ay 750 na lang. Kaya gawin natin 750 yung price ng Ariel. Ngayon, int price is getting the value of 750. Dapat magdi-display dito na 750 na lang Ariel. Tignan natin kung magdi-display ba yung Ariel na 750 na lang. Java, space Ariel, at Java. At ang sabi dito, may error daw tayo sa line 3. At ang line 3 natin ay ito, incompatible types. Itong 7.50 ay hindi compatible sa variable type ni price. At ang variable type niya ay int. Dahil kapag nag-declare tayo ng variable, lalagyan natin kung anong klaseng type to. At ang nilagay nating type is int. Ang int daw kasi, ang kaya lang i-store na values ay numbers na walang decimal places. For example, 1, 2, 3, 4, 5. Pero yung mga number na 3.14, 4.11, hindi yan may store sa variable na ang type is int. Kaya itong type na to, baguhin natin na kung saan pwede rin siya mag-save ng merong decimal places. Ngayon, punta tayo dito at baguhin natin to at ang variable type na gusto natin mangyari ay double. Sabihin yan, double, declare ako ng variable type na double at ang pangalan nun is price na kung saan ang double nga kasi makapag-store ng with decimal places. Click na natin ng save and run natin. Siyempre, bago run, bibuild muna natin or compile. At ngayon, display natin. At sabi dito, 7.5. Bakit hindi 750 yung display? Kasi nga, siyempre, sa calculator ba, magdi-display pa rin ba siya ng 7.000? Hindi na, diba? Tatanggalin niyo yung mga sobrang zero sa decimal places. Pero sa Java, meron tayong tinatawag na function na statement na pwede gamitin na system.out.printf bukod pa sa println. So, gawin natin itong printf. Sabihin yan, print format. I-format natin to sa sa mga decimal places na 0000. So, paano pa natin gamitin yun? Double quote ulit, pero double quote. Sa loob niyan, kung ano pa yung display natin, %f, comma, at yung variable name natin na price. Sabihin niyan, itong %f na to, hahanapin nyo yung variable sa kabilang side niya, which is price, dahil may comma nga dito, at yung price na yon na 7.50 ay ilalagay niya dito as display. Tingnan nga natin kung mag-display ba yun. At nag-display nga siya. Pero ang sabi dito, 7.50000. So, sobra ng mga zero. Ayusin natin yung format. Ano ba natin gagawin yun? Meron din tayo tinatawag na %,
dot, then yung number, kung ilang decimal places, sabihin natin 2 decimal places, then gusto natin display ay 0.50 lang. %.2f, save na natin, then compile, syempre, pagka-compile, i-run natin, at na-display na nga yung 7.50 or 7.50. Click tayo sa code. Ang ibig sabihin yan, ay di-display ko nga yung variable na price. Using nga natin, sabihin natin, ang presyo ng Ariel ay 7 na lang. Yan. Ngayon, repeat ulit natin to. Oh, sorry. Wala akong double quote. Ulit. So, meron tayong double quote dapat. Yan. Pair. Dapat. Balik tayo dito. Java, Ariel, Java. Yun, nag-compile nga. Then, Java, space, Ariel. Sabi ko, ang presyo ng Ariel ay 750 na lang. Click tayo sa source code. Pali, meron tayong double quote. Ibig sabihin ng double quote, ito yung i-display natin yung nasa loob. At ang di-display daw niya, ang presyo ng Ariel ay %.12. Sabi niyan, kukuha ko, i-replace ko to. At ang i-replace ko, yung unang variable na makikita ko, which is price. Ang Ariel ay price or 750 na lang. So, na-display na yan. And gusto din natin maglagay ng variable na sukli. Sabi natin, pera niya 10 piso. Magkano ba yung sukli niya? Siyempre, 250. And double, sukli, is getting the value of 250. And itong 250 na to ay i-display din niya sa isang printf statement. Sabihin natin, ang presyo ng Ariel ay 750 na lang at ang sukli niya ay %.2f comma sukli. Ibig sabihin nito, ang presyo, i-display din niya sa screen to, pero ang sabi, ang presyo ng Ariel ay %2f. Ang %2f, ang unang variable na makikita niya dito, which is yung price, yun yung ililipat niya, kaya ang mangyayari nito, 750 to. Ang presyo ng Ariel ay 750 na lang, ang sukli niya ay %2f, pupunta ulit sa kabila, hanapin niya, pangalawa na to, alam ng program na pangalawang percent na to or conversion. Then, i-convert din ito o di-display niya itong sukli dito sa %2f. Parang placeholder lang to. I-replace lang niya. Ngayon, i-save na natin. Then, run. And Java, Ariel. And enter. Sabi dito, ang presyo ng Ariel ay 750 na lang. Ang sukli niya ay 250. Medyo magulo to, na libadbaran ako sa kaya meron tayong command sa command prompt na CLS kung saan i-clear niya yung screen sa mga previous natin na display. Kaya try natin CLS and press enter. At ngayon malinis na. I-run ulit natin yung program natin Java space Ariel. Ayun, malinis na. Inahalatang nagpa-error tayo kanina. Diba? And ang presyo ng Ariel ay 750 na lang. Ang sukli niya ay 250. And balik tayo sa ating program. Dito, kung mapapansin nyo, meron na naman tayong dalawang statement. Pero pa itong isa, yung una, initialization and declaration, and ganoon din naman yung pangalawa. Pero pwede natin itong pagsamahin sa isang statement dahil parehas naman silang double. Okay, yan, para gawin yun, burahin natin to. At palitan natin ng comma. Then, save ulit natin. Tignan natin kung parehas pa din ba. Java partial.java and Java again at ganun pa din yung display. Ngayon, bali sa isang statement
Gumawa tayo ng dalawang variable na parehas na natin na initialize. Ngayon maglagay tayo ng variable na kung magkano yung pera niya. At ang pera niya ay 10 piso. Siyempre, gagawa tayo ng variable. Hindi naman alam yung 10 is anong klase siya. Int type na variable. So, hindi natin siya pwede isingit dito. Gawa tayo ng bago. Int space pera and getting the value of 10. At ang pera niya ay percent, yung percent na F and yung percent na .2F is para sa double. Ngayon meron din tayo para sa int type variable. Ang tawag doon ay %d. Sabihin niyan, integer. Siyempre dito, asan ba si %d? Sa una, sa pangalawa, o sa pangatlo. Alam naman natin na nasa una, kaya dito natin siya isisingit. Lagyan natin dito, variable na pera, comma, and save. Natin display na sa screen. At Java, Java, and that ang pera niya ay 10, ang presyo ng array ay 750 na lang, ang supply niya ay 250. Yun, okay na tayo dyan. Alam naman na natin na ang printf, balik ang placeholder siya, pwede natin i-replace yung mga value na may percent, d, percent, f, or percent.2f. Kukuha siya dito, kung saan, after ng display, after ng initialize kung ano yung display niya, nalagay tayo ng comma, kung ano yung mga display niya, o ipang re-replace niya sa mga ito. Pero medyo hindi pa kayo naalibad ba rin guys, medyo mahaba yung statement natin na to, itong pangatlong statement. Ayun natin mag-scroll lang, up and down, left and right. Kaya ibababa natin siya. Pero, pag binaba natin, nag-error na, di ba? Dahil ang isang statement dapat isang line lang. Pero sa string pwede, pag mahaba yung string, sabihin yung sequence of characters, na pwede gamitin sequence of characters, pwede natin pagdugtungin yan. Ano ba gawin yan? Maglalagay tayo ng plus, double quote natin to, may plus tayo dito. Sabihin yan, display ko to, ay may double quote nga ako dito, pair by pair to, after ko may display to, space character, then magdudugtong ulit ako dito ng isa pa ulit na words or sentence na %.2f na lang, ang sukli niya ay %.2f. Dapat naka-double quote to. By pair, syempre. And tingnan natin sa screen or sa kung ganun pa din ba. Java data rin. At wala tayong problema yun. So, kung mahaba na yung sentence natin, itong mahaba pa. At ito, halimbawa, ito gusto natin hatiin pa sa dalawa dahil medyo mahaba na. Lagay tayo ng dalawa para itong isa ay kapares ito. Itong isa ay kapares ito. Sa loob niyan, maglalagay tayo ng plus. Kasi yung pandugtong. After niya madugtong, hindi wala na tayong problema. Tignan ulit natin. At i-display naman yan ng walang problema. Binura ko na yung mga examples sa atin kanina, mga statements sa atin kanina. Dahil meron pa gustong i-demonstrate na ito pang example. Halimbawa ngayon gusto kong gumawa ng variables, multiple variables sa isang statement. Hindi ko muna ito initialize o hindi ko muna lalagyan ng laman. Sabihin natin int x, y, and z. Ngayon meron akong tatlong variable na x, y, and z. And later, nalagyan ko siya ng laman. X is getting the value of 1. Y is getting the value of 2. And z is getting the value of 3. At itong tatlo to gusto ko i-display sa screen. Sabi na system.out.print ln naman gagamitin natin this time. At lagay natin x. Yun na. Sa first example ng ating video, nasabi ko doon na once na nilagay mo dito yung variable, di-display niya yun na
Kung maya i-run natin daw, i-display niya ay 1. Pero gusto natin i-display itong tatlong to, yung x, y, and z sa isang print line. Pwede din natin gawin yun. Sa last natin example kanina, meron tayong ginamit na plus sign or yung addition sign para ipang-concatenate or ipang-dugtong ng text. Pwede natin gamitin to dito kung madudugtong niya ba to. Sabihin x plus y plus z. Then save natin and i-run. Tignan natin kung lalabas ba dito is 1, 2, 3. At ayun, java space arial.java. I-run natin java space arial. At ang sabi dito ay 6. Bakit 6? Ang nangyari kasi, ang concatenation, gumagana lang yan, o itong add sign, once na ginamit itong add sign sa isang variable tulad na int and double, ang mayayari dyan ay addition. Pero once na ginamit mo ito sa text, yung may double quote, ay ipangdudugtong lamang yun. Para mangyari to, gusto natin pagdugtongin lamang to at hindi i-display na 6 na maging addition, tudugtong muna tayo ng isang space character. Sabihin natin dito na x plus space character. Itong space character na to, hindi ito number, kaya ang mayayari dyan, yung 1 ay idudugtungan lang niya ng space character. After niya madugtungan ng space character na x and space character plus y, na itong space yung mga yon is string na, sabihin na string sequence of characters, dalawang character na yon na 1 and space. Idudugtong naman niya yung 2 ng value ng itudugtong naman yung y na ang value ito nangyari na 1 space 2 at idudugtong naman niya tong space character ulit at idudugtong niya yung say. And let's see kung ganun pa yung mayayari. Java space yan, real.java yun, 1, 2, and 3. Bali, ang nangyari yun nga doon, sa itong integer, kapag ginamitan mo ng plus sign sa isang string, ay pagdudugtongin lang ngayon. Hindi niya i-add. Dahil hindi mo pwede i-add sa isang string. Pag sabi mo string, kapag may double quote. String ang tawag dito. At ngayon, dahil string siya, i-add mo ang string na yon, string na to lahat. Kasama si x, string na siya. Dahil once na in-add mo yung integer or double sa isang string, lahat yung magiging string na. Kaya ang string na nito ay x space plus y. So, string to, ito naman integer, ay may i-add niya yun. Kaya, x space y plus ulit na string space is what's to say. Halimbawa, tinanggal natin to. Ano mayayari nito? X plus y, x plus space character plus y plus z. Ano ba magiging 1, 2, 3 pa din ba to? Ano ba tayo dito? Java space real.java and java l at naidugtong naman niya. Dahil isa na nga itong string. Pagdating dito, ito inad niya dito. String na to, string na. Yun nga. So, kung tayo ibang example, limawa dito naman. Inad muna natin to. Then, saka tayo nag-add ng string. Tignan natin yung output. Java space real.java Java space real at ang output is 3 space 3. Bakit nangyari? Pakita natin dito yung difference. Bali ngayon, ang sabi dito, x
Sabi dito, x plus y. Ano ba tong dalawang to? Parehas sila integer. So, mag-add na agad to. Di pa niya alam to na sa bandang dulo mag-add ng string. Bali, x plus y is 2, ay x plus y is 1 plus 2. So, magiging 3 to. After magiging 3, i-add mo siya sa isang string. Then, 3 strings. After mo ma-add sa isang string, concatenate ang mangyari yan dahil hindi mo nga siya pwedeng i-addition. Bali, 3 space, yun na yung character niya, 3 space, ito na nangyari yan. Ang value na nilang dalawa ay 3 space plus say, which is ang say is integer. Pag in-add mo yung integer sa isang string, magiging string na din ito. Hindi mo pwede i-add nga yung integer sa string, kaya magiging string na ito. Yun yung difference, guys. Binura ko yung mga previous natin example na statements dahil meron pa tayong kailangan matutunan. Ito yung tinatawag na memory. Ang variables kasi, meron tong memory. Pwede itong mapatungan ng laman. For example, sa isang game, meron tayong variable na level. Pag nag-start tayo ng game, ang level natin ay usually level 1. Pag nag-level up tayo o rank up tayo, yung level na yun napapalitan or napapatungan na. At ngayon, i-demonstrate natin to sa code or sa programming. Kuha tayo ng variable na int, space, yung variable na natin, sabihin natin level, space, initial level mo kapag naglaro ka ng game, level 1. At ngayon, meron na tayong declaration and initialization na 1. At ngayon, nag-level up ka na at ang value na ng level is 2. Level is getting the value of 2. O yun, variable na level, napatungan na to or nag-overrate na, in-overrate na ni 2. Kaya, tignan natin kung ang level is kung level 2 na nga ba. At ito, save na natin, compile natin. Java at Java space real. And yun, nag-overrate na nga ito. Kuha pa tayo exam. Bago mag-level up, try natin i-display yung level niya. System.out.print and then level. At tignan natin sa screen. So, dalawa dapat ang makikita natin dito na level. Java space arial.java Java space arial. Ngayon, din-display niya 1, then 2. Bali, paano nangyari yun? Ang programming kasi ay isa itong step instruction. Bali, sa program na ginawa natin, meron tayo ditong 4 na instruction or 4 na statements. Sa first statement natin, nag-declare and initialize tayo ng variable na level na ang value niya ay 1. Sa second statement natin, din-display natin itong variable na level at ang value niya ay 1. Kaya na-display natin sa screen ay 1. Bali sa program natin, wala pa siyang kaalam-alam na mapapalitan ng value itong variable na level, na magiging level 2 siya. Walang kaalam-alam yung program natin na tatapusin mo pa pala yung game or lalaroin mo pa rin pala siya. At wala rin tayong kaalam-alam na makikilala mo pala siya, na paasahin ka lang din pala niya. At ngayon, punta tayo sa third statement. At ang third statement niya, level is getting the value of 2. So yung variable na level ay mag-overrate na at mapapatungan na ng value na 2. Kaya pagdating natin sa fourth statement, i-display ulit niya yung variable na level. At ang value nito, yung pinaka-recent, ay value ng 2. Kaya dinisplay niya dito ay 2. Dahil true na ito, itong program kasi, wala na siyang pakialam kung ano yung dating laman ni level. Wala na siyang pakialam sa'yo dahil nakamove on na siya. Hindi ka na niya kailangan. Kaya, ang dinisplay niya ay pinaka-recent niyang value
na 2. Ngayon, bali sa programming, ganun lang yung lahat. Kung yung variable mo, pwedeng i-replace, i-override, at makakalimutan na niya yung dati niyang laman. Dahil hindi ka na niya kailangan. May nakilala niya siyang iba. Sa Java, meron tayong 8 primitive type variables. Yung dalawa doon is naituro na natin, yung int and double. Meron pa tayong 6 na ituturo din natin sa mga susunod nating videos. Pero kung sakaling gusto nyo i-check kung ano ba yung mga primitive data types sa Java, search natin sa search engine natin na Java primitive data types. Dito, meron na tayo makikita ng result na 8 primitive data types in Java are. Pwede natin buksan itong link na to. At prepare ko, syempre, yung from oracle.com dahil ito yung documentation ng Oracle. Dito, sabi niya, primitive data types, meron tayong byte na hindi pa natin ituturo. Short, yung int, tatapusan natin. Yung long, hindi pa. Float, double, okay na tayo dyan. Boolean and character, hindi pa. So, yung mga yon, tuturo din natin lahat sa mga next videos. And regarding sa naming convention ng variable, search din natin sa ating search engine ang Java variable name, ito. Click natin ito. Ang sabi dito ay punta tayo sa naming. Sabi dito variables kung paano gumamit itong naming. Bali dito sa first bullet, sabi variables are case sensitive. So yung variable na capital X and yung variable na small x ay magkaibang variable. And meron pa din tayo dito. Explain na natin yan about sa underscore and yung dollar sign. And meron pa din tayo dito. So guys, kung may time kayong basahin to, pwede nyo basahin. And yung sa primitive data types, kung gusto nyo mag-advanced study, pwede nyo na rin basahin. And that's all guys. Sa next video, tuturo ko naman yung tungkol sa arithmetic operators. Thank you sa panonood. Kung nagustuhan ninyo ang aking mga tutorials, huwag kalimutang mag-subscribe sa ating YouTube channel at i-click ang Get Notified para every time na may upload tayong videos ay ma-notify tayo. Huwag din natin kalimutang dumaan sa ating Facebook page, facebook.com/Conjuries at i-like